Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ngayon na nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna po natin sa buong kapuliwan. It's already 11:21 p.m. At kasama nyo po ngayon ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo rin ang Basta Princess DJ Rocky Terra. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Pagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. And meron na nga po tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Hi po, good evening. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Tawagin niyo na lang po akong Miss Bea. Miss Bea. Miss Bea. Opo. Eh, Aurora na lang po. ay ano po? Ano pong gusto niyo po? Aurora na lang po sa Aurora. Pero Ilocano po. Wait. Yung lokasyon kasi Lokasyon. Opo. Ang bilis naman ni Miss Bea. Miss Bea, ilang taon na muna kayo? 35 po. 35. Sang lupalo Yes. po kayo galing, Miss Bea? Sa Aurora po. Sa Aurora. Yan. Yeah. Okay. Manang Bea. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay ang ex na bumalik after 15 years. Tama po ba kami ng pagkakarinig? May ex Yes po po. kayo na bumalik po right after 15 years. Ang tagal. Yeah. Opo. Opo. Kwentuhan Opo. niyo po kami, ano po itong pagbabalik na ito at paano naman kayo napaghiwalay nitong taong to? Ang alam ko po kasi, nakikinig siya dito kapag nasa office siya. Kaya naglakas loob lang ako after ilang years. Gusto kong tumawag dito sa Top Secret. Pero naunahan pa ako ng takot. Naunahan pa ako ng kaba. Pero ngayon po, naglakas loob na lang ako para mailabas lahat ng sama ng loob. Mhm. Ano po kasi, naging kami po ng high school. Ano po siya nun? 4th year ako, 3rd year siya. Ahead po ako ng 1 year. Tapos po, niligawan po niya ako ng ilang months. So, naging kami po. Pero after 2 months, nung nahuhulog na po ako sa kanya, bigla siyang nawala. Tapos po, di ba po, February po ay nasa GS Pramo. Mga high school, ganun po. Ano po yan, 2000, nasa 2003, 4 or 5 po, mga ganun po, di ko na po maalala. Bigla po siyang nawala, hindi siya nagpaalam. Ni hi, ni ho, wala siyang paalam. Tapos po nag-graduate ako ng 4th year, siya 3rd year pa lang. Nagkalayo po kami. Hinanap ko siya ng 3 years mahigit. Pero hindi ko siya nakita. Pumunta ako sa kanila. Kunwari nakipiesta-piesta. Kasi magkalapit lang po kami ng baryo. Magkalapit lang po kami ng bayan. Iisang bayan po yun. Pero parang as in District 1, 2, 3, gano'n lang po. Magkalapit lang po. Hindi ko po siya nahanap. Kasi sabi ng kapitbahay nila, after po niya graduate, nag-aral siya sa Manila. Tapos po nun, hindi daw niya ako hinanap. Hindi ko rin siya, hinanap ko po siya. Pero siya parang, hindi. Parang nag-enjoy lang po siya sa, buhay binata. Pagkatapos po nun, parang may kulang sa akin kahit nagka-boyfriend ako ng mga seaman, ganun po. Parang may kulang. Tapos po seryoso na po nagkaroon ako ng husband. Ang awkward kasi po,
yung hindi ko alam kung yung hihipag ko kasi naging ex pala niya na hindi ko alam. Yung kuya niya, yung naging husband ko, ang nagpaalam na nagkasama na daw ako yung hipag ko na first love niya. Ganun po yung nangyari. Sandali lang ha, Miss Medyo- Bea ha, parang Naguluhan pinoproseso namin yung sinabi mo. So tama ba kami ng Hirap po. pagkakaintindi dito? Yung asawa mo, meron siyang kapatid, may kuya siya, tama? Yes. Tapos yung kuya niya, nakapangasawa ng isang babaeng naging ex-girlfriend ng ngayon ay asawa mo. No po, ano po. Yung panganay po nila na 4 years gap po kasi namin. May bunso po silang babae na ngayon ay nurse na sa abroad. Yun po yung naging ex Ng ng ex mo. ex ko. Okay, gets. Hindi ko po alam. Partner. Yeah. Etong hindi niya malimutan na lalaki, na ex niya, na nung nag-JS prom sila ay bigla na lang naglaho at hanggang nagkaroon siya ng partner, ng hubby. Mm-mm. Hindi niya pa rin malimutan. Nalaman niya na yung kapatid ng kanyang asawa na babae na Ang bunso. gulo. Tama ba, ma'am? Na bunso? Yes po, pero hindi, Ay, hindi po sila ex nagkatuluyan. nung ex niya. Yeah. Apo. Ayun. Parang ano po, parang ex niya kaming dalawa. Pero iba po yung napangasawa niya. Bale, etong kapatid na bunsong babae Tama Yeah. ba? Tama ba? Opo. Wait lang nga, Tama po. nalulusa ko. Tama. As a brain Kunwari, of the ganito. mom, nakakapanganak Hindi po lamang. Partner, magkapatid tayo. Oo, sige, sige. Ang gulo po, Ex ko diba? siya. Ex mo yung caller natin. Oo. Ex ka rin niya. Nag-isip. Gulo, di ba? Ganito po. Ulitin natin. Hindi po ba kayo- Hindi, pero nag-gets ko na yung Ganito una po. mong sinabi kanina, dude. Oo. Okay. Yeah. Ano po kasi, fourth year high school kami noon. Third year yung ex ko. Second year yung naging hipag ko to be. Ngayon na. Naging sila pala noon na hindi ko po alam. Siyempre, hindi ko po alam kasi naliligaw pa lang. Ex na niya bago niya ako niligawan. Tsaka ko lang po nalaman noong niligawan po ako ng kapatid ng hipag ko. Tapos nalaman niya na naging kami pala ng ex niya, na ex ko rin. Kaya sinabi po ng kapatid ng asawa ko na ikakasal na si Ate Bea kay Kuya. Alam po. Gets po. Ang gulo, di ba? Pinaalam. Kasi yung panahon na ikakasal ka doon sa partner mo ngayon, magkarelasyon pa sila nung bunsong kapatid ng asawa na asawa mo na muna ba yan o hindi? Opo, asawa ko na. Okay, para mas madaling banggitin. Yung asawa mo ngayon, nung panahon na ikakasal kayo, yung kapatid niyang babae, yung karelasyon niya yung ex mo noon. Opo. Okay, hindi pa sila Nauna po naghihiwalay. Yes po. So sinabi nito ng kapatid ng asawa mo na ngayon na, uy, alam mo ba, yung ex mo, ikakasal na ngayon sa kapatid ko. Hipag ko. Opo. Oh, yun. Nahipag ko ngayon. Mm-mm. Anong sinabi ng ex mo? Tumawag po siya. Tumawag sa'yo. Eh di ba magkarelasyon sila ng kapatid ng Opo. asawa mo? Doon po ako nainis. Kasi ilang years ko siyang hinanap. Tapos saka na po siyang paparamdam ng... Nagparamdam po siya doon eh. After 3 years muna na kakasal ka na pala kay kuya ganito, na kapatid ni ganito, Oo. kapatid ni... Sabi ko, oo. Kasi matagal kitang hinanap pero hindi ka nagpakita, sabi ko. Tapos parang yung kasal po namin na yun, parang pilit. Kasi po yung husband ko ngayon, may karelasyon din po siya na 7 years. Dito rin po sa bayan namin. Magkakalapit lang din po kami. Ayoko naman pong manira ng relasyon na gano'n. Parang biglaan lang pong isang
Di ko ma-explain nun. Yes, Kasi Ma'am gusto Bea. kong Pilit ka naming Apo. iniintindi sa pagkakataon na to. Pero, Ang gulo Ma'am po, Bea, di ba? okay lang, Ma'am Bea. Naiintindihan ka namin kasi hindi mo minsan mapagtugma-tugma yung gagamitin mong mga salita dahil nga nininervyos. Halo-halo na emosyon mo eh. Mm-mm. Opo. Pero ito, tatahiin natin, lilinawin natin, aayusin natin mabuti. Okay po? Yes po. Okay. So, Ma'am, first question ko sa'yo, bakit kayo nagpakasal? Eh, hindi nyo naman Ano po pala kasi 100% purong-puro yung pagmamahal ninyo. Meron pang yes po. multo ng nakaraan. Yeah, pareho po kami. Kasi po yung mother ko noon nasa abroad. 2 lang po kami magkapatid. Ang nangyari po kasi noon, naiwan ako mag-isa sa bahay. Alam po nung nanliligaw sa akin na kuya ng hipag ko ngayon na natatakot siya na nakikitang mag-isa ako doon. May nagiinom ang mga barkada ng kapatid ko, Mm. tropa ng father ko. Mm. Natatakot po siyang baka kung ano paano ko doon. Mhm. Parang pareho po kaming naghanap ng makakasama sa buhay. Kasi siya din po wala siyang mother kasi nagbakasyon na po sa langit. Father Okay. na lang po niya sa stepmother. Magulo din po yung pamilya nila. Ito yung hobby mo ngayon, ha? Yes po. Parang nagkaanuhan po kami, nagkasalubong yung naghahanap ng kalinga. Ganun po. Kumbaga, Kaya nag-meet kayo sa tamang nag-meet, pagkakataon yeah. at Opo. tamang state ng buhay ninyo na parehas kayo nandun sa parte na parang Kailangan naghahanap kayo ninyo ng kalinga, ng kalinga. Yes po. atensyon, kasama, Tama, ganon. tama. Yes po, tumpak po. Pero yung husband ko ngayon, may girlfriend din po siya nung na 7 years po sila. Alam ko po yun. At alam din po niya na ganoon din ako. May boyfriend po. Ako, ganun po. So, question. Tapos, Para malinaw, Ma'am. yes po. Nung nagkakilala kayo, nasa relasyon siya. In relationship pa. Yes. Opo. So, ibig Opo, sabihin, hindi meron- siya naghahanap ng kalinga, nanghahanap siya ng panibagong chicks. Parang ganun po eh. Kasi may Nakakamisit. Hindi, real talk lang ako, Mama. Kasi yun Yes naman, po. kung kalinga, may kalinga na siya eh. May partner nga siya, di ba? In relationship Tama siya, po. tama? Opo. Okay. Ikaw, Ma'am, Tama po. single ka that time pero hindi mo pa nakakalimutan si ex. Yes po. Okay. So, Ma'am, nagtagpo kayo dahil nagustuhan ka niya, nagustuhan mo rin siya, pero aware ka na pumasok ka sa relasyon na may relasyon pa siya noon, Na hindi pa natatapos. na hindi pa natatapos. Yes po. Pero nung nalaman ko po na ganun na may ano po siya, may karelasyon siya na 7 years nila. Umuwi po ako ng Manila kasi para maiwasan siya. Kasi siya po yung dikit ng dikit. Pupunta siya sa bahay, nagagalit po yung lolo namin, nakikita niya eh. Sabi ko, ayoko ng gulo. Hindi po niya alam na pupunta ako ng Manila, January 2. New Year po yun noon. Tapos hindi po niya alam na nagpunta ako ng Manila. Pero nag-aaway na po sila ng girlfriend nila. Kasi ang nagsasabi po sa akin, yung pinsan ko po na palaging nandoon, nagpupunta po siya sa pinsan ko. Tapos po yung sinasabi kong ex ko na yun na yung magulo. Di nagkatuluyan na po kami noon kasi nga po pag uwi ko dito sa amin sa probinsya, parang wala na po kaming pakialam kahit may girlfriend siya na 7 years. Meron din pa akong relasyon. Parang natutulog na po kami sa isang bubong. Tumatakas, parang ganun po. Parang Doon po nagalit yung father ko. relationship ba to? Kasi naman po, di ba, sa ating mga Pilipino, kahit hindi ka buntis, pag nalaman nilang natutulog ka sa isang bahay na lalaki, papakasal kayo. Gusto ko po nung tumakas. Kasi hindi pa ako nang buntis eh. Asamin na lang po natin may nangyayari. Kabit nga. Pero wala po sa isip ko na magpakasal sa kanya. Kasi nakakasakal yung galing niya.
Tapos po, Wait, Ma'am Bea. sige pa. Bago tayo tumungo dun sa pagpapakasal o ayaw mo magpakasal sa kanya, kasi nga nagpakasal ka ni. Gusto Yes lang po. namin linawin muna. So, aware ka ma'am, nakabit ka? Opo, parang gano'n na rin. Okay. At least Kasi malinaw. chinachat Oo. po ako ng girlfriend niya. Opo ma'am. Sabi ko sa kanya, yung boyfriend niya punta ng punta sa bahay. Iyak na nga po. Sabi ko, mamili ka. Kasi, alam ng tao sa buong barangay natin na girlfriend mo si ganito. Si ganito. So, tama ba ako ng pagkakaunawa ngayon ma'am? Unahan lang kita ha. Unahan lang kita Yes. ma'am. Kaya ka nagsisisi ngayon dahil nung panahon na gusto mong magpakasal sa kanya, bukod doon sa pinipilit ka ng tatay mo, tama ba ako ng pagkakaunawa? Yes po. Ay parang pinamukha mo din dun sa babae na una niya na ako yung pinakasalan. Trophy ko ito. Tama ba ako? Parang 50-50 po. Hindi. Diretsahan tayo. Kasi nauunawaan kita dun sa gusto mong puntuhin eh. 'Di ba? Alam ko na yun ang gusto mong tumbukin pero nililihis mo lang. Okay, ulitin ko yung tanong ko. Bukod Yes, doon sa tatay mo na gustong kapag natulog ka sa isang bubong together sa isang tao, sa lalaki, ay dapat magpakasal. Tama? Yes po. Pero, kaya ka rin talaga nag-push na magpakasal dahil gusto mong ipamukha doon sa karelasyon niya na ako yung gusto. Ako yung papakasalan. Tama? Mali. Mali po. Ano Kasi yung- ano po eh. Yes po. Parang mali din po. Mhm. Kasi Anong- ano po eh. Pilit. Parang Aha. yung pilit po na, sige, magpakasal kayo kasi natulog na kayo, magkatabi na kayo. Sig Eto, Miss Ay, Bea. ano lang po. Miss Bea. So, Yes po, yes. so nung time na nandun ka na sa decision making na magpapakasal, nandun na yung idea na magpapakasal dito sa lalaking to, anong tumatakbo sa isip mo? Like, kumbaga parang anong qualities yung meron dito sa lalaking to? Kaya gusto mo siyang pakasalan at bukod doon, meron bang parte sa pagkatao mo na may gusto kang patunayan kaya umuo ka na lang sa kanya? Ang gusto ko lang pong patunayan yung tumakas sa amin, yun po bang rebelde po. Parang gusto ko mag-rebelde sa tatay ko, ganun po. Pero hindi po yung as in totally magpapakasal na ako, magpapatali na ako. Kaya sabi ko po sa isang tita ko noon, tita, bigyan mo ako ng pamasahe papuntang Manila. Hindi ako magpapakasal. Ayoko, sabi ko po. Boyfriend, sige po, okay lang. Hindi po ako buntis, ako po sa kanila. Hindi po talaga. So, wala nang ibang malalim na dahilan. Kasi, Wala po. alam mo naman na kabit ka. Ipipilit mo yung Yes. sarili mo na magpapakasal ka na alam mong Opo. kabit ka. Para lang Yes, maprotektahan yung paniniwala ng tatay mo. Opo, yun po yung yun po talaga yung pananaw ko nun. Pag ayaw mo sa akin, ayaw din kita. Kasi ano po pinapamukha niya sa akin na parang sinira ko yung buhay niya. Wait. Nagpakasal ka Na- nga eh. Mamaya na natin yung sinira yung buhay niya. Naging choice sige nyo pa. parehas. Choice po namin yun. Yes, oo nga. Mm-mm. So, tinatanong kasi namin dito, bago kayo ikasal, sabi mo ayaw mo naman talaga. Ayoko. Napilitan Ayaw ko ka po lang. ng matalik. Oo nga. Wait lang nga, Bea. So, ayaw mo matali, pero pumayag ka dahil sa kagustuhan lang ng tatay mo. Wala nang ibang malalim na dahilan. Opo. Alam mong kabit ka, pero pinilit mo? Opo. Yun po. Wala nang ibang din po dahilan? Wala na po. Miss Wala Be- na po ako. Hindi na po ako nakapag-isip nun. Pero Miss Bea, nung time ba na yun, talagang, 'di ba, nalaman na nung girlfriend, nung inasawa Yes. mo na existing ka. So, was there also a time na officially nag-break etong si husband mo na ngayon tsaka yung girlfriend niya?
Hindi ko po totally nalaman na nag-break sila. Okay, Kasi so po, cellphone po lagi namin pinag-aawayan. ano yon? Na Cellphone? yes po. Kasi nakikita ko pong may ka-chat siya, may ka-text siya. Kasi parang keypad po noon eh. Uso. Okay. Harap-harapan po, nakikita ko. Okay, Miss Bea, ganito, Na, no? Nabanggit mo na kasi sa amin na kinasal kayo. Ito yung gusto naming maintindihan ngayon. Enlighten mo kami. Bakit na-push through yung pagpapakasal gayong ikaw mismo sa sarili mo hindi mo gusto? Kasi 'di ba para magpakasal ka kailangan pumirma ka. So ang dami mong step Proseso. by step na pinagdaanan that led you para talagang tuluyan ka ng maikasal dito sa taong to. Tama. So gusto kong enlighten mo kami doon sa parte. Baka kasi may nami-miss out kami dito na hindi mo nasasabi sa amin kung ano talaga yung tunay na dahilan kung bakit ka na napapayag talaga ng tuluyan sa pagpapakasal dito sa asawa mo na ngayon na hindi ka naman talaga 100% buo o puro yung pagmamahal mo sa kanya. Mhm. parang hati po. Mahal ko siya na parang gusto ko pag maging single. Na naghahanap ako ng kalinga. Naghahanap din siya ng kalinga. Parang ganun po. Hati. Kaya parang sige Ha? na. Nandito na to. Parang ganun na po. Naasid ka? Ano? Naasid ka? Hindi. Gagrab ko na Hindi ko to. na Kahit hindi ko parang naubos yun nandito ko sa hindi pa sa ngayon. sa left Pero left Masakit? foot ko. kakagating ko na to. Pero okay lang. Parang ganun po kami nun. Pati po siya nun. Umiiyak din siya nun. Umiiyak siya sa lolo niya. Tapos nung ano po, kasi sabi po kasi ng mga kaibigan niya, sinabi Hindi. po niya sa akin, Miss Bea, sige. Papa, Gusto namin unawain, gusto namin eto maklaro sa lahat na nakatutok sa atin ngayon. Alam mo, sa totoo lang, real talk, naguguluhan na kami sa mga pangyayari ngayon. Pero, Bey, sino ba mga Yes po. involved dito nung ikakasal kayo muna? Tatay mo, sa side niya, sino? pareho po, father din po. Father din. Father So, just father na po. Nag-usap yung mga magulang Yes po. na, sir, ipapakasal natin parehas yung mga bata, tama? Opo. Nag-agree kayo parehas nito ni Guy? Opo. Nakapag-usap kayo? Nagtutuan- Teka lang, mamaya na, dahan-dahan lang, yes or no lang ma'am ang sagot dito, ha? Yes po, Okay, nag-agree po. nag-agree kayo parehas, okay? Aware din kayo na sa isa't isa na ikakasal na kayo, pero siya ay meron pang karelasyon at hindi niya iniwanan yon. Tama po. Umagri ka rin doon? Opo, mag-agree din po ako doon. Pero, naguguluhan na po ako nun eh. Umagri ka, okay. Siya, ikaw rin Opo. ba, sinabi mo rin ba sa kanya na meron ka rin nakaraan na minumulto ka pero magpapakasal kayo? Oo po, alam po niya. Okay. So, matatawag ba natin yung kasal ninyo na fixed marriage? Kasi nag-usap yung mga magulang ninyo at hindi nyo man kagustuhan pero pinilit kayo? Ganun po ba? Opo, parang ganun po. Okay. Ganun na po. Ganun Kasi na nga. uso to sa mga baryo eh. Naunawaan ko eh. Opo. Uso to sa mga probinsya. Naunawaan kita, ma'am. Nililinaw lang natin kasi yung Pasensya iba. na po. Opo, Hindi, medyo huwag ka magulo din magpasensya, talaga. ma'am. Naunawaan ka namin, ma'am. Kaya nga nililinaw lang natin onti-onti. Mahirap kasi tumungo tayo ng sa kinasal na kayo, gusto niyo na maghiwalay. Bakit? Ano muna ang ugat? Pwedeng fixed marriage to or arranged marriage ang tawag. Tama ba ako, partner? Oo. At saka ito yung parang rooted sa Filipino culture eh. Kumbaga kapag nakitaan na yung lalaki, nandun natulog sa bahay ng babae o parehas, ano siya, parang ang mangyayari talaga yung tatay yung mismong o yung magulang yung naguhuramentado na hindi dapat maikasal yan kasi ganito ganyan. Masyadong people pleaser, masyadong iniisip yung sasabihin ng ibang tao, yung kumbaga parang ikinahihiya, 'di ba? Yung baka ma-stain yung reputasyon na meron yung pamilya ninyo, yung mga ganun ba. So, I guess eto rooted talaga to dun sa ganung klaseng Pinoy culture, 'di ba? Ng mga lolo't Yes. lola natin
natin, mga tito't tita. But anyway, Opo. okay. At least medyo nagkakaroon na tayo ng linaw sa pagkakataong ito, no? Tama po. Mhm. Pati po kasi yung lolo namin nung nagagalit din. Oo, oo. And you guys were only, ilang taon kayo nito? Nasa 22, tapos siya po nasa 25. 22 tapos 25. So medyo maaga pa naman talaga para Tama. magdesisyon, para magpakasal. Although may iba at that very age, okay na silang maikasal. Kasi ang ano naman dito is, ang pagpapakasal naman, pwede ka na magpakasal at the age of 18, 'di ba? Pero pag hindi ka pa tumutungtong ng 21 and up, kailangan talaga may gabay pa ng mga magulang. So, dun sa marriage license, di ba, pag kukuha kayo, kailangan nandyan pa yung mga magulang ninyo para talagang may consent din nila yung inyong pagpapakasal at hindi lang kayo napipilitan. Sa West ba kayo Opo. kinasal o sa simbahan? Opo. West po. Sa West sila ikinasal. Okay. So, nung time na, nakapag-desisyon na ang bawat pamilya na maikasal talaga kayo, anong tumatakbo sa isip mo na, ito na, ikakasal ka na? Wala na. Nablank. Wala na po. Yun na po. Yun na po yung decision namin. Mhm. Parang, okay na. Andito na to. Mhm, mhm. Kakayanin. So, open ka na Ganun. talaga na kung sakaling may makita ka dun sa mga, sa cellphone ng asawa mo, okay lang dapat yung maging pagtanggap mo o nagre-react ka ba badly about it kung may nakita ka? Tanggap ko naman po pag gano'n. May nakita ako. As in, may nakikita naman po ako nun. Pero, Hanggang sa... As in, may nakikita po ako. Inaamin naman po niya na gano'n. Hanggang sa napagod na lang din po ako. Hanggang sa after 15 years, yun na nga po yung sinasabi ko. Na nag-message yung ex. Yun po. Yun na po yun. Yung nag-message yung ex. Pero, mahirap po eh. Married na po ako. Tapos married na din po siya. After 15 years, nagkwentuhan kami na gano'n yung nangyari sa akin. Gano'n din pala yung nangyari sa kanya. Na hindi naman po sa pag-ano pero ang sama daw po ng ugali ng, parang nagsusubong siya na ang sama ng ugali ng wife ko, lahat-lahat, madamot sa ganito. Kinukuha niya lahat ng ATM ko, mga ganun po. Tapos gumamit po siya ng dami account. Akala ko po, isang, ano lang po yun, one day lang po na magsasabihan kami ng sama ng loob na ganito yung nangyari sa akin, ganyan din pala yung nangyari sa'yo. Ano po, 2019, pandemic, yun po, pandemic. Hanggang sa nagsisihan kami. Bakit di mo ko hinanap? Sabi po niya. Bakit di mo ko hinanap sa Facebook? Sabi ko sa kanya, hinanap kita. 3 years mahigit. Pumunta pa ako sa inyo. Nakipiesta-piesta. Kasama ko yung mga pinsan ko. Pero di kita nakita. Kasi nag-aaral ka daw sa Manila that time. Sabi ko sa kanya. Parang sinisi din po niya yung sarili niya na hindi po niya ako binigyan ng closure that time. Na hindi din naman po niya alam na yung ex po niya na kapatid ng asawa ko ngayon, magiging kayo pala. Parang ganun po. Yung nangyari. Tapos po yun na po yung nangyari na parang gusto po niya magpabawi. Pero sabi ko, huli na. Paano yan? Kilalang kilala tayo dito sa lugar natin. Sabi ko po sa kanya. Kasi nagtatrabaho po ako dito sa, hindi ko na po mapanggitin. Tapos siya din po sa mga bangko. Dito po. Tapos parang teacher din po yung, yun po, ganun. Tapos ano po, 15 years po yun. Miss Bea, bago Yes niyo po. po ituloy yung kwento ninyo, nakakagulat lang din, no, na unti-unti ko inuunawa din yung storya niya. Although na ang hirap
intindihin, pero kung inuunawa mo na, pwede pala yun mangyari na ayaw nyo yung isa't Opo. isa. Mm-mm. Ayaw nyo yung isa't isa. May tao talaga kayong mahal ninyo. Pero no choice kayo dahil yung pamilya ninyo mismo ang nagdesisyon na ikasal kayo. Mm-mm. Mm-mm. So dahil dun sa pagdidesisyon ng pamilya ninyo at mga nakakatanda sa inyo, magulang ninyo, lolo ninyo, ito yung nagiging damage doon Sa mga buhay nyo. sa buhay ninyo ngayon. Na hindi naman na sila involved dahil patay na yung iba, wala na yung iba, kayo na. Mm-mm. At kayong dalawa lang ng asawa mo yung nag-navigate ng mga buhay nyo ngayon Yeah. na dapat sana, 'di ba? Kung naging involved na lang sila, di sana sila na lang talaga nagpakasal lahat, 'di ba? Oo. Ay, hirap talaga ng pinagdadaanan ng ating top secret sharer, no? Naku, DJ. Alam ko maririnig niya to, pero hindi ko alam kung magigets niya to. Mm-mm. Kasi po minsan, last year, hindi ko po sinasadya na pumunta kami sa isang piyestahan dito po sa amin. Umuwi din po sila. Opo. Nagkasalubong, ang dami-dami ko pong masasalubong na tao. Siya pa yung nasalubong ko. Mhm. Ano naramdaman mo nung nakita mo siya, kinilig ka, naihi ka, ganon? Ang sarap ang batukan. Ah, gusto mo siyang Kasi po batukan? nihay-niho, hindi siya po siya nagpaalam. Sabi ko, wala akong guilty nararamdaman. Ikaw meron, sabi ko sa kanya. Kasi po, wala po eh. Hindi po siya po yung parang siya yung nag-cut. Mm. 2 months lang po yun pero ang lakas po ng impact ng namin. Mm-mm. Lumalim High school kayo, po. ganon? Yeah, apo. Ganun po. Mm-mm. Kumbaga, ito yung taong talagang hindi mo makakalimutan sa tanang buhay mo kahit nag-asawa ka na. Apo. Mhm. Pero po, sa ngayon po, okay na po kami ni husband. Parang naging clingy na po siya. Mhm. Mhm. Ako na po yung naging tamad. Tulutuan po niya ako ng lahat po, breakfast ko, baon ko sa opisina. Pagdating ko po, nakaluto na siya. Susunduin niya ako. Bumawi po siya. Bay, may anak na kayo? Meron po isa. Ilang taon na? Grade 11. 11. Yeah. Lalaki po. So, Bay, ba't ka napatawag sa amin upang i-share mo ba yung itong kwento ng buhay mo sa amin? Opo. Ang tagal ko na pong gustong ilabas yung nararamdaman kong rant. Mga ganun. Mm-mm. Yes. Sino ba nakakaalam nitong pangyayaring to sa buhay mo at yung mga tumatakbo sa isip mo ng mga pagkakataong yun hanggang ngayon? Sinong nakakaalam nito? Ang isang nakakaalam po lang sa amin, yung katrabaho ko po, na hindi ko po alam na pinsan niyang buo. Na pinagsasabihan ko po ng ganito, si ex ko ganito. Pinsan ng buo ng ex mo o ng asawa mo ngayon? Asawa niya siguro. Ng ex po. Ng ex po na, yung ex po mismo. Na hindi mo malimutan? Ex na bumabalik Yes. ng 15 years Yeah, after yeah, 15 yeah. years. Opo. Mhm. Na hindi ko po alam na pinsan pala niya. Kasi Sabi nga, niya sa nasa akin, probinsya kayo no? Kumbaga, Maliit lang. maliit lang yan eh. Palaki yan ang pamilya Yeah. dyan eh. Oo Kumbaga, Opo. di mo alam yung kaharap mo, kamag-anak pala nitong Na hindi ko Minsan po kamag-anak. alam. kamag-anak mo mismo. Di ba? Opo. Malayo palang Kasi kamag-anak. po nung pandemic po, po kami, skeletal po kami mapasok po kami skeletal. Yung pinakwentuhan ko po ng barkada ko na babae nasa ibang department, hindi ko po alam na pinsan niyang buo. Na kesyo ganto-ganto, dami ko na pong naikwento sa kanya. Kung bakit kami naghiwalay, ex ko si ganito, hipag ko si ganito, naging ex niya. Bigla mong tumawag pala yung ex ko. Hindi ko po alam na nakatutok sa akin yung camera ng barkada ko. Na nakaupo Okay. po kasi, nakatambay po kasi ako dun sa opisina nila kasi Gets break namin. time. So, yung kabarkada mo na yan, doon ka nagkukwento at nagulat ka na yun yung Opo, kamag-anak na yan. ganun po. Bay,
Isang tanong, isang sagot. Unang tanong ko, Bey, mas nananaig pa rin ba yung pagmamahal na nararamdaman mo sa ex mo na 15 years na muling nagparamdam sa'yo? O mas matimbang yung pagmamahal mo sa asawa mo? Sa asawa ko na po ngayon eh. Napagod na po ako sa kanya. Okay. Napagod ka na kanino? Doon po sa ex. Mhm. Mhm. Kakapagod din po pala. Mhm. Okay. So, klaro sa utak mo ngayon na hindi ka na dapat mag-entertain ng feelings, emotions, o ng mga kumakatok at nagme-message na exes. Yeah. Mhm. Ma po. So, hindi ka na nagre-reply doon sa ex mo. Hindi na po. Mhm. So pagkatapos po ng tawag ko ngayon dito sa may Viber nyo, tatanggalin ko na rin po to uninstall kasi dito po siya kumukonek eh. Okay. Ma'am, Yeah. isang tanong ulit, isang sagot. Okay lang? Yes po, okay lang po. Question number 38. Okay, Parang go. ano to, Ang dami. Parang ano, no? Miss Universe. Oo. Or baka parang ano to, HR Oo. questionnaire. Oo, ano? Hindi. Para lang malinaw, ang hirap eh. Oh, actually, nagigets naman namin, Nagigets ma'am, naman na namin. mahirap talagang ikwento yung mga ganitong klaseng personal na storya, no? Diba? Pero Sana po nag-gets sinusubukan nyo kasi namin Ang gulo po talaga. Sana po na na-gets nyo. i-navigate. Kaya gusto Oo kong tumawag. Yes po. Kaya gusto kong, matagal na po, last month, last year pa po. Mm-mm. Pero hindi ko po alam kung paano ko i-deliver. Ma'am Bea, Paano ko sisimulan. Ma'am Bea, Yes po. ito ang tanong. Yes po. 100% ba na sure ka na nagbago na talaga tong hobby mo? Ikaw na lang ang mahal? Hindi na niya na binabalikan itong... Ex niya for 7 years. I mean, time na yun. Opo. Kasi po, sinabi ko sa kanya, oras na maghanap ka ng kahit sino babae, never kitang ipaglalaban. Yung pong, ano ko sa kanya, yung pong halos lahat, toothbrush niya, lahat pagkain niya, bibigay ko sa kanya, susubuan, o umuya, inlulunukin ko na lang. Pag sinabi ko sa kanya, maghanap ka ng ganitong, excuse me po, never kitang paglalaban. Papahingi kita. Yun po kasi yung reason ko. May anak na ako, kaya kong magtrabaho, kaya kong maging single. Sabi ko po sa kanya, hindi ako maghahanap ng lalaking kukunin kong ipupuk ko lang sa ulo ko. Hindi po. Kaya po malakas ang loob kong iwan siya anytime. Kasi po, pinapamukha niya sa akin na kayang-kaya niya akong palitan noon. Pero ngayon po parang mirror na po. Naging mirror na po. Ganun po yung ginawa ko. Kumbaga, nagkaroon ng character development dun sa asawa mo. Opo. At ganun ka din kasi naging mas matapang ka. Kung dati hindi mo talaga na ipaglaban yung gusto mong mangyari doon sa buhay mo, ngayon talagang tumapang ka na kasi kapag nagkakaanak ka din Tama. talaga nag-iiba yung perspektibo mo sa buhay. Mas Pananaw. matapang ka na parang, Opo. kakayanin ko lahat kasi kasama ko yung anak ko at itong anak ko ang nagbibigay na sa akin ng lakas ngayon. Na kung hindi man mag-work ang relasyon namin ng asawa ko, okay lang. Kasi may anak ako. Tama. At kaya kong magtrabaho, malakas ako bilang isang ina. Tama. Tama po. Aha. Hindi naman po sa pagbubuhat ng bangko. Mm-mm. Pero meron din pong nangungulit na kesyo wala silang pakialam kahit may asawa o anak. Ma'am Bea, Pero, Ma'am Bea, opo. Ayoko pong, opo. ayaw mong entertainin yun. Ayoko po. Maganda, siguro maganda to si Ako Miss nga, Bea. okay. Miss Bea, sinong kamukha mong Si artista? Bea Alonso. Kaya nga Bea. Wow. Pwede ko po ba kisend mamaya sa Viber ba ako kuburahin? Sige nga, Pwede nga, Send mo ma'am. nga, Go, send go. mo nga. Bago baburahin, titingnan namin. Hindi, pero sino munang artistang kamukha mo para din marinig ng mga kabisyo natin? Hindi ko po
O sige, Ang send mo hirap sa amin, po, ma'am. kasi Kami hindi- magpapaliwanag sa mga listener namin kung ano itsura mo, ma'am. Sige, si Titan Jello Sige siya po. nakakita ng mga Viber accounts eh. Pwede ko na pong i-send Send mo, Okay, sige, ma'am. send mo. Wait lang po. Hindi po po yung mga off daw. Baka thirst trap yan, ma'am. Oo, grabe. po. Nakalitaw yung Pwedeng i-swipe yung ATM card. Yung osuschalizer mo dyan, ma'am, Ay, nakalitaw. Ako nga, parang looking forward dun sa mga pwedeng swipean ng ATM card. Oo, yung cocomelon mo, ma'am, baka Oo. nakalutang. Saan ba mag-send? Dito sa ko alam, ma'am. Viber. Ayusin Wag mo dun sa ex mo, ma'am. Baka marong send ka Wag po. video, ma'am, ha? Ako'y matagal na ako nagbago sa buhay. Grabe ka, Titan Jello. Ba't alam mo yung mga video-video na sinesend sa'yo? Hindi. Mali pala. Pakibura na. Ayan. Wait lang. Silipin mo din. Wala pa, ma'am. Hindi ko pa po Wala pa daw. Ako sisilip din ako. Dali lang. Ganda nga. Tahimik na ako. Ganda nga. Ma'am DJ, pakibura po. Ikaw ba to? Hindi to AI? No po. Ang ganda naman. Mama, ganda mo. Okay, so mukha siyang Korean actress. Yun na lang sabihin ko. Ray Hermar. Ah, Ray ay, Hermar. oo. Yung vlogger. Yung vlogger, oo. Yan, mga kabisyo, ganito. Na mas maputi, no? Matangos ang ilong. Medyo bilugan ang mukha. Kissable lips. Medyo may pagkachinita na mataray yung face pero maganda. Tapos mahaba yung buhok na kulot-kulot, maputi, ganun. Sexy. Ganun siya. Tsaka mukhang Korean actress yung datingan niya para sa akin. In Ganda fair. ng ilong mo, ma'am, ha? In Petit, fairness, mga kabisyo, petit. Ganda. Wag Hindi na, po, wag yung ilong ko po bilog lang. Wag niyong tingnan. Wag niyo nang wag niyo nang pa-reveal sa amin. Sa amin na lang muna ni Titan Jello yun. DJ, wag. Hindi, wala, ma'am. hindi naman. Nakikinig po si Wag kang mag-alala, ma'am. Safe ka sa amin. Ma'am, pero ito, Miss Alam ko Bea, po. alam kong maganda ka. Ako na mismo magsasabi sa iyo, ma'am. Alam kong maganda ka. Alam ko na talagang hindi ka lang gagapangin. Sorry sa pangit na salita, gagapangin, no? Hindi ka lang pagpipilahan na maraming manliligaw, ma'am. Talagang pag-aagawan ka. Kasi maganda talaga eh. Maganda talaga kabisyo. Totoo, maganda, Mala-artistahin. sobra. Artistahin. Sobra. Totoo naman maganda ka. Pero, naway, kung sakali man na may pamilya ka na, kasal ka na, may anak ka na, mahalin mo na po yung pamilya mo, ma'am. Huwag ka na mag-entertain, huwag mo nang isipin yung mga ex mo. Ang ex po ay ex na. 'Di ba? Yes po. Huwag na po nating balikan yun. At ang pinakamahalaga, ma'am, yung minamahal natin yung asawa natin. Totoo. Lalong-lalo na kung meron naman ng naging pagbabago, 'di ba? May character development. Tsaka in fairness, napansin ko, dude, na ang mga lalaki talaga, hunters or chasers, na kapag pag alam na nila yung partner nila, parang, ay, strong independent woman to, parang kaya nito mag-isa. Parang mas dun biglang nagkakaroon ng enerhiya para talaga magluto ng almusal para sa'yo. Alam mo yung papapansin talaga sa'yo, yung pag alam nila na kayang-kaya mo talaga on your own, parang mas dun sila'y kumakapit sa'yo eh. Alam mo yun? Napainom ako ng tubig, DJ. Bakit? Opo. Bakit? Nagluto po siya ng chop suey na may atay, tas itlog na pugo. Ma'am, mamaya, ma'am, send ka nga sa amin video, ma'am. Hi, DJ Titan Jello and Rocky Tera. Okay lang. Nakakahiya po. Sige na, ma'am, para malaman ko Tas na yung- legit yung face mo talaga na to. Oh, kasi Pinagmamalaki ganda- to eh. ko po, Kasi gandang-ganda si Titan Jello sa'yo eh. Ma'am, na lang po kasi alam ko nakikinig po yung isa. Oo naman, ma'am. Wala, papatayin ko na tong Papatayin ko na tong Viber link. Ano po, yung height ko po, kulang pa sa akin na 5'4". Gusto ko 5'6". Yeah. Ma'am, mamaya, ma'am, send ka video sa amin. Hi, DJ Titan Jello. Ay, Titan. Sinolo ko lahat, Alam mo, dude, Ay, feeling DJ ko talaga, DJ Titan. kung bibigyan mo ng pagkakataon to si Titan Jello, parang papasok ka pa sa relasyon na yan, Hindi ako papasok. Kasi nagulat ako na ganito kausap natin ngayon. Ang ganda. Ang Uy, ganda pero niya pala. tandaan mo, madami tayong kausap na magaganda talaga. Oo, pero maganda rin to si ma'am. Anyway, may gusto ka pa ba sabihin, Ma'am Bea? Gusto ko rin pong i-cancel yung isa. Kasi parang off pa. Ayoko na po i-entertain.
Ma'am, wag mo nang i-cancel, ma'am. Talaga dapat literal na i-cancel mo yung mga tao pumapasok sa buhay mo dahil may Yes. pamilya ka eh. Magagalit Opo. naman ako sa iyo niyan. Pagkatapos po Ani mo yung nito, ganda mo kung hindi mo naman sir, kayang magmahal ng tama. opo, sir. Di ba, ma'am? Ito pong Viber na to, sir, kakat ko na rin po mamaya. Oh, basta Pagkatapos send ka po sa amin ng tawag. video, ma'am, na Salamat. hi. Kung legit, para hindi namin, marami na kasing AI ngayon, ma'am eh. Mag-ipon pa Oo, po ako yun, ng lakas ng loob. Ah, sige lang, Pwede ma'am. ba, pwede ko pa rin naman pong ano yung isa, yung i-send sa may mirror. Basta ma'am, send mo lang. Pero anyway, ma'am, ito lang ang masasabi ko sa iyo, ma'am. Alam ko naman na Yes, hindi mo kailangan na advice, but gusto ko lang din bilang opinion ng isang lalaki at bilang Concerned. concern. Mhm. Yes po. 'Di ba? Ani mo yung yung ganda mo kung hindi mo naman kaya magmahal ng tama sa taong Pinili mo kasama makasama. Oh, pinili mo makasama. Ako nga po yung niloloko. Yes po. Kung ikaw ay Kahit ilang- niloloko, ito lang yan, Bay. Kung ikaw niloloko, alam mong Hindi ko mali pa yung po pala panloloko, nasabi. wag mo ring gawin sa kanya. Hindi po. Oh, Hindi yun. po. Kanina lang po kasi napag-usapan namin. Nagkarap-karap kami ng mga kaibigan niya. Namin po ng husband ko na may nakatext siya, may nakachat siya. Mm. Masakit po sa akin yun kanina. Kasi bibihira po ako magsabi ng harap-harapan. Sinabi ko po sa kanya kanina na harap-harapan nga, chinachat mo yung babae, kapitbahay pa natin. Ang sakit po nun sa akin. Pero hindi ko po sinabi sa kanya yun. Mhm. Kasi mahal na po ako sa husband ko. Sabi po kasi nila, bait-bait ko daw. Bakit daw naabuso ako ng husband ko ngayon. Pero bumabawi naman po siya ngayon. Nakikita ko naman po yun. Pero kung kailan siya bumawi, parang naging nonchalant na lang po ako. Alam naman po niya, aware naman po niya. Siya, lagi naman po niya akong sinasabi. Ganda-ganda ng wife ko, ganun pa pag may event kami. Wala, parang hindi ko po masasabing maganda ako. Kasi, maganda ka, hindi ka naman ipagpapalit. Kahit gaano kaganda ng ugali mo, kung inaabuso ka, nakakapagod din po. Okay lang naman po ako napagod. Siya naging sweet. Alam po ng anak namin yan kasi nakikita po niya, naaway po niya ako sa harap-harapan, maliit po siya. Muntik na nga po kami naghiwalay nun dahil ang gali po niya na pupunta siya sa barkada niya mag-iinom. Pero graduate po siya dyan pa po sa Manila. Hindi ko na lang po sasabihin yung school, pero kilala dyan sa Manila. Mhm. Ang dami-dami po nasasabi sa akin na hiwalayan mo na. Pati yung kamag-anak po nila. Hiwalayan mo yung pamangkin namin pag hindi mo na kaya sa po nila. Pero pinanindigan ko po. Ayoko maging broken family po kami. Kaya Tama. tinis ko po nun. Kaya kahit ang dami, hindi naman po sa madami. Ang maaligid po. Sabi ko sa kanila, ang gulo. Huwag yun na akong guluhin. Kasi magulo na yung utak ko. Kaya ngayon tayo ko. Gusto ko na lang po ng peace of mind. Kahit sa office po namin, meron din naman po ng pero hindi ko na po, halos hindi na nga po ako lumalabas ng sakali. Magbabaon na lang po ako. Para lang hindi na sabihin, hindi papaklod sa akong kani-kanino. Kasi parang nagre-reflect po sa kanya yung ginawa niya nun. Masyado po niyang seloso, ganun po. Kaya sinasakyan ko na lang po yung gusto ko. Para wala pong away. Wala pong gulo. Hindi ko nga po alam kung nasa akin yung mali.
Umaba ba ako masyado, mapagbigay ba ako masyado. Kasi pag siya po yung tinatawag ng barkada nila, kahit magdamag dyan sa labas, kahit magbar pa sila dyan, wala pa akong pakialam. Basta umuwi siya sa akin ng walang gasgas o walang bali ng paa, ng kamay. Basta umuwi siya ng maayos na matino. Huwag ko lang malalaman na may babae siya. Tatayin talaga kita. Don't care. Ganun. Kaya ko mabuhay mag-isa. Huwag ko lang malalaman na may babae ka. Basta umuwi ka sa akin ng maayos, wala kang gasgas, hindi ka na-disgrasya. Yun po kasi yung rason ko eh. Kaya parang dun po siya na gising na. Sayang to. Parang ganun. Kakapagod din po. Tumira din po kasi ako dyan sa sa tita ko, sa may Alabang. Tagal po ako dyan. Matagal ko na po kayo pinapakinggan. Wala pa po kayo noon dyan sa Love Radio. Favorite ko po yan. Yun po. Kakapagod din po kasi. Ma'am, Yes po. alam mo ma'am, okay lang po ba magbigay kami ng mga opinion namin at Opo, okay lang po. okay po ma'am. Bago natin tapusin tong ating call. Yes Unahan po. ko na partner. Alam mo ma'am, lagi ko naman to sinasabi dito sa programa niya. Ang pinakamahirap nga daw. At dapat iniiyakan ay hindi yung namamatay na tao. Kundi yung kinakasal na tao. Bakit? Kasi ang pagpapakasal po ay ito po ay wala ng no turning back. Kumbaga, kailangan mong harapin kung ano man yung mga pinangako mo sa harap ng altar, sa harap ng maraming tao, sa harap ng pare, sa harap ng judge, kung sino man ang nagkasal sa inyo, dahil yan, lifetime commitment na yan eh. Ang pagpapakasal ay hindi yan biro or hindi yan parang kending hindi mo nagustuhan, ibabalik mo sa tindahan. Hindi ganyan yan. Kumbaga, ang pagpapakasal po ay pinakasagradong bagay yan sa buhay natin na kailangan natin pinapahalagahan at iniingatan. Pero hindi ibig sabihin, kapag kinasal na kayo o sinabi nyo sa harapan ng pare o nung nagkasal sa inyong pastor, mamahalin ko po hanggang dulo, ay perpekto na ang magiging agos ng buhay ninyo. Walang ganon. Ang pagpapakasal talagang pagtanggap ng kapangitan ng hindi kaaya-ayang ugali ng asawa mo. Diyan mo makikilala yan along the way. So, ngayon, Bea, kung nakikita mo yung mga bagay na yan ngayon na hindi maganda sa asawa mo, bilang asawa o bilang babae, tatanungin kita, gusto mo na ba sumuko? Hindi po. Oh. Nayakap ko na po eh. Dahil Kasi, yan ang totoo na nagmamahal. Niyayakap mo pa rin sa panahon na mahina yung asawa mo, sa panahon na naniligaw siya, sa panahon na napakagulo. Dahil yun ang totoong nagmamahal. Apo. Hindi ibig sabihin nagpapakatanga ka, nagpapakamartir ka, or kinakapitan mo yung toxic relationship. Hindi eh. Dahil ikaw mismo makakapagsabi niyan. Dahil ikaw ang kinasal, ikaw ang nandyan sa relasyon na yan. Hindi kami, ni Rocky, hindi ako, hindi si Rocky. Kundi ikaw mismo kung kakapit ka ba o hindi dahil alam mo mismo sa sarili mo kung ano ba ang dapat mong ipaglaban o kapitan o ipagpatuloy. Kaya Bea, salamat sa iyong kwento. Marami kaming napulot dito na hindi man kayo perfecto or totally talaga na ginusto nyo na magpakasal agad dahil may mga taong Nagdesisyon para sa inyo. Saludo ako sa iyo dahil pinanghawakan mo pa rin yung tungkulin mo bilang asawa. Salamat. Apo. Salamat, Bay. And ano man ang
pagsubok na harapin mo, lagi mo ilapit kay Lord. Dahil si Lord lang naman talaga Salamat. makakatulong Oo nga sa relasyon ninyo. Gawin yung sentro ang Panginoon sa inyong relasyon. Every Sunday po, nagsisimba po kami. Ganda, magandang gawain yan ng isang buong pamilya. Ganda ng sinabi ni Titan Jello, and Salamat, Tita Angela. habang sinasabi niya ng lahat ng yun, isa lang yung tumatakbo sa isip ko. Yun yung katagang transformative love. Kasi nag-transform yung relasyon na Ano meron po? kayo. Nag-transform yung love Siya, na yes meron ka para sa kanya at nag-transform yung love niya para sa iyo. And I think yun talaga yun. Siya na po kasi yung nag-aaya ngayon na magsimba. Kasi dati-dati po na aayain ko siya, sasabihin ko niya, wag mo akong dinadamay sa kalokohan mo. Yun po yung sinasabi niya sa akin noon. Pero ngayon, Nag-i-initiate na siya. siya na yung magsasabing, Oo. gumising na kayo maaga, magsimba tayo ngayon. And Sunday that ngayon. is a good sign, 'di ba? Isang magandang indikasyon na talagang gumaganda yung relasyon na meron kayo. Nagsimula man ang relasyon ninyo sa pangit, pero pwede pa rin pala itong maging maganda. Hindi lang talaga dapat kayo tumigil umasa at magtiwala na merong mangyayaring maganda. Buti nga talaga hindi ka nawalan ng pag-asa eh. Kumbaga, Muntik na po. Nasa babae talaga, di ba? nasa Muntik na parehas dude. Ako naniniwala talagang parehas eh. It's just Totoo. that ang mga babae talaga matiisin lang. Alam mo yon, matiisin, mapagbigay, Matiisin po. Sa babae talaga. mabigay lahat eh. Pero Thank you sa inyo. pag talagang sumabog na po, parang wala na. Huyo ka na eh pag ganun eh. Oo nga. Kaya Huyo nga ka na nagbibigay talaga. ng ultimatum ang babae. Kapag ito hindi mo ginawa, goodbye ka na sa akin. Tapos kapag naging firm na siya sa ganun, ay tingnan mo, mag-iiba yung takbo ng relasyon. Yung lalaki ngayon yung parang Ito kapit na po yung kapit. may isa pa akong, dalawang sasend yata. Kasi Ano? po palobat na ako, baka hindi ko na may video mamaya. Oh. Baka di nyo lang po makita. Ay. Sige. So, ikaw, partner, tingin mo parehas? Naalin. Yung dapat, yung matibay talaga sa relasyon. Ako kasi naniniwala ako Wait lang, linawin ko ng partner. Ako habang sinesend niya yung video. Sa akin kasi partner, naniniwala ako na kapag matibay ang isang babae, mananatiling nakatayo ang relasyon. Sa akin lang para sa akin. Kasi, kunwari, ang isang lalaki, ubod ng bisyo. Pero hindi sinusukuan niya itong babae na to dun sa bisyo niya na yun na para hilahin siya sa tama. Ilang beses man gawin, 10 taon niyang ginagawa yung bisyo na yun, pero hindi siya sinukuha ng babae para mailagay sa tama. Tapos bigla nag-transform. Biglang nag-transform. Ibig sabihin talaga nasa babae ang Kasi kung sinukuan niya yun, wala nang relasyon. Kasi dude, may pagsuko din na tsaka magta-transform yung tao eh. So kahit hindi kumapit yung isang babae, kusang magta-transform yung lalaki. Tapos pagtatagpuin uli sila sa tamang pagkakataon at dun sa panahon na parang, minsan kasi kailangan kasi yun ng tao na lumayo, na maramdaman niya na lumayo yung partner niya sa kanya. Nang sa gayon, magkaroon siya ng introspection or parang, kumbaga parang ma-realize niya on his own na may kulang ako, may pagkakamali ako at kailangan kong gawan ng paraan itong matagal nang sinasabi sa akin ng partner ko. Especially kung it is a cycle. Kumbaga, matagal na tong nangyayari. So, ako dude, naniniwala naman ako dun sa part na oo, matibay yung, mas matibay yung sa isip ng iba, mas matibay yung babae at yung lalaki talaga minsan may mga pa iba't iba ng direksyon, pero ang lalaki din naman kasi matibay din yan eh. Kung siya din matibay na piliin pa din yung taong yon, then mag-glue sila together. So it takes two to tango, dude. Parang wala naman siguro to na parang dapat mas masakripisyo si babae. Kasi nakikita ko din naman dun sa current situation ko, 'di ba? Parang at nakikita ko naman din dun sa mga kabishos natin out there na matitindi yung contribution din ng mga lalaki doon sa kanilang relationship. It's just that masyado lang talaga kayong, alam mo yun, kapag tinanong sinong nag-glue sa inyo, sasabihin nyo babae kasi gusto nyo kaming i-honor and we thank you for that. Kumbaga, yung mga ganong klaseng salitaan ng mga lalaki, ano yun nagmumula yun doon sa pride and honor nila na hindi sila
hindi kayo sinukuan ng taong pinipili nyong mahalin. Pero tandaan din ninyo na kayo din naman hindi nyo rin kami sinusukuan eh. Na kapag lumalayo kami, sinusuyo nyo kami. So it takes really two to tango, and we appreciate people like that. We appreciate our partners like that. Hindi nyo lang masyadong na-sense yun. So ako ngayon sasabihin ko sa perspektibo ng isang babae, na-appreciate namin, and we appreciate you honoring us. Thank you, dude. Yun lang. So may ano rin pala kami, no, kahit babaero kami. Aray ka! Ibang usapan nga yung babaero. Ibang usapan yun. Hindi, may mga babaero kasi hindi sinukuha ng partner nila. Maniwala ka, dude. Ay, Dahil meron, sa babae. meron namang Diba? ganun talaga. May mga babaero na 10 taon na babaero pero nagbago. Diba? Maraming salamat sa mga babae na matibay. Hindi, totoo Thank you, dude. Dahil sa inyo mga babae, grabe kayo. Grabe kayo magmahal. Grabe kayo umunawa sa mga babaero, mabisyo. Saludo po sa inyo. Saludo. May mga asawang sugalero, napunta pa sa pagdadrugs, napunta pa sa kung ano-ano, pero natiling tumitindig. 'Di ba? Sa kanilang asawa. Maraming salamat po sa inyo. Ako gusto ko lang magpasalamat sa mga babaeng yun na hindi bumigay. At salamat din sa mga lalaking hindi rin sumuko, 'di ba? Na conscious effort sila na ayusin yung mga sarili nila. At ayusin yung relasyon na meron sila. Because again, dalawa kayong tao na pumili din na makasama yung isa't isa araw-araw. At kailangan nyo talagang i-work out ito, lalong-lalo na kung meron kayong anak, diba? Anak po. So, yun lang naman. Thank you so much, Miss Bea, sa Maraming salamat po, pagtawag mo DJ sa amin. DJ Jello at saka DJ Rocky. Ang tagal ko na pong pangarap na tumawag sa inyo. Masaya Ilang ka taon na naman? po. Masaya ka? Masaya po? Oo, masaya ka naman. Sobrang masaya po. Ang gaan po ng pakiramdam ko ngayon. Maraming salamat. DJ, pakibura na lang po yung nasend ko sa inyo. Bahay nyo ba to, ma'am, o resort to? Bahay nyo? Sa resort po yan. Kailan lang po yan. Walang video, ma'am. Hi ka naman sa amin, ma'am. Gawa mo kami video. Hi, DJ Jello at DJ Rocky. Sige po. 15% na lang po. Thank you, ma'am. Okay pa yan. Mahaba pa yan, ma'am. Ako nga, 2% na lang ako ngayon, ma'am. On charge ko. Hindi na nga bumibili si Titan Jello ng bagong cellphone kahit pasira na talaga yung cellphone niya eh. Ganun talaga, ganun talaga ang hindi babaerong tao, 'di ba? Hindi magpapalit ng cellphone, walang ibang cellphone, 'di ba? Mars, bilhin ko lahat ng tinda mo, Mars. Ubusin ko yan, uwi ko sa bahay. Thanks to that. Anyway, thank you, Miss Bea. Salamat din po. Maraming salamat, God ma'am. bless po. Thank you po. God bless po sa inyo. Maraming salamat po. Good night. Good night. And dude, bago natin tapusin itong programa natin to ngayong umagang ito, gusto lang nating pasalamatan din lahat ng mga nakikinig. At gusto lang natin na-update yung mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Kung napakinggan nyo po yung Top Secret last Wednesday, kung saan nagbahagi po si Chai, na top secret sharer natin, dun sa sitwasyon niya, na siya po ay nagkaroon ng lalaking ka-MU pero wala talagang label, pero may naganap sa kanila. Tapos yung original talaga na jowa niya ay yung barkada o tropa nung mismong lalaking yun na si Jay. 'Di ba dun sa pag-uusap na yun nalaman po natin na hindi unang kinilala yung bata, nanganak na lang and everything, hanggang sa parang mag-almost 2 years old na. And nalaman din natin doon through Jay, kasi tinawagan natin siya, diba? So, through Viber call din, sinama natin siya doon sa call. Sa unang pagkakataon, nagkaroon tayo ng ganong klaseng call, no? Na dalawang perspektibo, diba? Dalawang boses yung napapakinggan natin. Maliban sa aming boses ni Titan Jello. So, doon po nagkaalaman na gusto naman talagang panagutan pala ni Jay etong si Chai. Kaya lang, dahil nga nawalan siya ng trabaho, parang wala siyang mukhang maiharap. At sa pagkakataon po kagabi o kanina pong hapon, no, Thursday, ayan, April 23, tama? 2026, ay nagkita po yung mag-ama. And it was their first meeting after almost 2 years na hindi nagkita si Chai
at itong si Jay. At first time makita ni Jay yung anak niya. So, natuloy po kami kanina na mag-dinner. Sinama pa nga namin si Conyo Bicolano. Siguro mag-update kami soon sa social media ng photo. Iba-blur muna namin yung mukha nila bago namin i-upload. Pero, isa lamang po itong patunay na these stories exist. And kung may maitutulong kami ni Titangelo sa pagpapabuti, 'di ba, ng inyong kalagayan o sitwasyon sa ngayon, gagawin namin. Ayaw lang namin basta mag-DJ dito sa programang ito. Gusto namin din talaga mapabuti kayo. And that's why may mga ipinaglalaban, naninindigan si Titangelo. And that's why nandito rin ako. So, kabisyo, huwag kayong mahihiya na tumawag sa programa namin, na dumulog sa programa namin because we're all ears for you. And we're all here for you. Hindi ka nag-iisa. May kasama ka. Kami yun. And pasalamatan din natin yung bisita natin ngayon. Actually, itong pamilya pala na ito, no, hindi talaga umuwi hanggat di pa tayo umuwi. At may dumagdag pa tayong bisita na itago natin sa pangalang... Ana May. Ano? Hana May? Ana May. Ana May. Ayaw niya nga magpasabi na nandito siya. Pero sige, Ana May. Nandito si Ana May na magba-birthday na sa May 1. Kaya kantahan natin siya na happy birthday. Happy birthday to you. Ana May, Ana May, Ana May. Happy birthday. O, yan o. Happy birthday, Ana May. Ayun. So, maraming salamat kabisyo. Nakakataba po ng puso ang inyong suporta sa aming programa. Tuloy-tuloy lang po tayo. Mondays to Fridays sa programang Hindi Ka Huhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. Nakasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Hindi lang 90.7 Love Radio, kundi number 1 sa Yun! Metro at Mega Manila. Yun! 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba memorize ang partner? Basic! Maraming salamat po mga kabisyo. Muli, handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by Ding Dong Avanzado, To Love Again. Metro's #1 Love Radio. Basic!